How great is our God. Para cute, ayusin mo yung buhok mo. Para cute. Yun, no? Ganda ng smiley sister. Blessings. Hindi mukhang stress. Mukhang pinagpala talaga. Ayan. Dami pong isda pa, oh. Ayan, oh. Daming isda. Oo. Ang haba-haba po pala nito. Oo, yan, oh. Oo. Ganda sa dulo. Yan, maluwang po. Maluwang po yung lugar, yung place. Presko po yung hangin. Nakaka-rest ka. Nakakapagpahinga ka ng yan. Karakada pa pala din asang kini koner ne. Wa deni bursa benela pa may pupul din eh. Abo utno pang karakada nga kay kung asan magkay. Kay na rin, breeder na. Eno man binulos din. Kumbaga tagang lakit ang pupul da rin. Kasi nung kapal kakay ko lang lulok dang lulok sula. Sakala. Pakanan mo kanyan. Lumunan eh. Blessings la kanyan kaya kade pot na kayan mo la. Dagol kanyan din. Tagalagyan mo lang kumaki. What? At tilatigan talaga kaya ka. Kinyawa ka. Wapin, are no, kay ko lang maglupasag lo. Den kene. Wapin. Napaka-great talaga ni Lord. Napakabuti talaga ni Lord. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. O Diyos, ang iyong pag-ibig, kabanalan. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. Ito po yung pinaka-boundary. Yan. Boundary po ng lupa ng pamilyang Suba. Yan. Kaya mula po doon sa may mga banderas. Ayan. Ayan. Close ko po para makita nyo. Ayan. Yung pong pinaka pinakaharap niya yun sa pinaka yung may kubo doon. Yan, tapos yun po yung mga banderitas sa harap mismo ng daan po yun. Yun ang pinaka gate nila or enter para makapasok po tayo dito. Tapat mismo talaga ng Arayat Mountain. Kaya yung view maganda. Maganda po yung view. Ayan, yung mountain po, Arayat Mountain. Kitang-kita po dito, sentrong-sentro po. Kaya presko po dito. Ayan, presko. Pasyal na po kayo. Yung gustong mamasyal po dito. Ayan. All glory, worship belongs to God forever. In Jesus' name we pray. Amen and amen.